Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Ako po si Jody Dizon Mercado, syempre ang inyong nakasama araw-araw sa ating kwentuhan. Para po sa karagdagang mga balita at updates sa ating komunidad, tumutok lamang po kayo sa aming mga social media platforms. Ang aming pong Facebook page ay CLTV 36 Official. At meron pa po kami isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Ang aming pong Instagram account ay CLTV 36 Official. Samantalang ang aming pong Twitter handle ay CLTV 36. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa ng CLTV at aming mga latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Samantala, ang aming pong TikTok account naman ay at CLTV36. Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Ano ang famous line ng iyong nanay o saktong-sakto sa pagdiriwang natin obserbasyon ng Mother's Day? Ang comment po ni Catherine Balingit, naku, makabaka-baya po. O ine, sabi na kanong Catherine, kapale ma, buklat tayong aircon. O sabi ng mana, pekibat ng mana. Yaku, ko na panamdaman ng pali. Andyang mapali at tsuke bukid tatang banta ating keng panakitan. Anyang ikaming mga lati, mame peke mo, maswelo na kami pagating blower. Ikayo, paka-aircon na kayo, malisangan ko pa. O, siyempre, ala na kang akarapal kanta ni Ma'am Catherine, quiet ka na lang. O nanging kutang, mibos niya ba yung aircon? Inaman pong comment ng Mary Rose Banawa Antonio. O ine, din linyahan ng mother. Nukarina ka. Kapapauli. Padakit ka kang daddy mo. O and last but not the least, o ini kano, matik ya ini, jang eme sabyan ma. Lalo na pag bat ko galaan, tapos medisoras muli. Pasalubong ne. Na ano kayang darala ng pasalubong? Jollibee, McDo? Na Ma'am Mary Rose? O yung katamong tapa ni Jo Asunsun, ing parating sabyan ng mami ko niyang mabiyaya pais. Kapogi na ning anak ko. Sabyan ko kanita, cute mo. Bawal kontra, nanay ko nagsabi niyan. Sige na, Pensoy. O, pagbigyan, Mother's Day naman. Rosel, pagmete ko, makalunos kayo. Linya, dadeng, inda. Oh, pero, malalam yung kabaldugan ta, Rosel, ha? Siyempre. Makantaya ka importante, ingimaking Vietnam. Dakal po salamat ka rin kaya kayong komentong katamong topic question of the day. Padalayo lamang po rin at basantala ang kapotang mayari ang katamong programa. Bayo tao po taglos ang katamong kwentuhan. Happy birthday kang Hervey Faustino and syempre
kontakin nyo, magkasunod pala. Happy anniversary din sa inyo ni Fritz Olalia Faustino. Ayan double celebration and naging masaya sanang inyong anibersaryo at birthday mo, Boss Herbie. And sana'y lahat ng birthday wishes matupad, anniversary wishes, ganoon din. Lagi pa sana kayong biyayaan ng ating Panginoon ng maraming blessings at lahat sana ng inyong mga pangarap sa buhay ay matupad. At kung sakaling may konting handaan, huwag niyong kalimutang magpadala kahit pizza dito lang sa CLTV sa mga dating niyong mga kaibigan kasamahan dito. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Herbie, and happy anniversary sa inyong dalawa ni Fritz. And sa ating kwentuhan, kilalanin natin ngayong araw ang official candidate ng Makabebe, Pampanga sa Mr. International Philippines 2023 na isasagawa sa Newport World Resorts, Pasay City sa June 28. Makipagkwentuhan tayo kasamang 23 years old na si Charles Jordan Bondok mula sa Batasan, Makabebe. Alaman din natin ang kanyang mga ginagawang preparasyon para masungkit ang titulo. Magandang araw sa iyo, Sir Jordan. Welcome po sa topic. Hello. Bisita dito sa ating programming, binibigyan namin ng pagkakataon na mabate at ma-shout out, mag-greetan lahat ng gusto nilang i-greet. Dahil siyempre, baka may nag-aabang sa'yo tapos hindi mo sila binate, baka magtampo. Go ahead po sa inyong greeting, Sir Jordan. Yan. Hello po to my family, to Navarro and Bondok family. Magandang hapon po sa inyong lahat. And to my mother, Cherry Bondok, happy Mother's Day po. And to all mothers out there po sa ating lahat, no? So, to Tito Francis, Kuya Kim, Kyle, Joshua, Gab, hello. And to my first Vita Plus family po, hello po sa inyo lahat. At Tita Arlan po, no? Sa Regional Scout ng GMA sa buong Region 3 po. And to my manager, Sir Ryan Guanzon, hello po sa inyo, sir. And gusto ko lang pong batiin ng lahat po ng mga major sponsors po sa amin po, no? To ESM Dental Clinic, Dr. Christine Mina Santiago, hello po, ma'am. To Sid Direct Conturier, to Jericho Alfar Couture, Rusty and Geoffrey Atelier, Glow Up Wellness Hub. Hello po. Ayun, diba? Hello po sa inyo lahat. Sa mga hindi nabati ni Sir Jordan, huwag kayong mag-alala, nasa puso't isipan pa rin kayo niya. And tingnan nyo, pati mga sponsors niya, nabanggit ni Sir Jordan. At salamat po sa pagsuporta nyo sa kanya. Sir Jordan, kayo po ba'y nag-aaral pa? Yes po. Sa Pampanga College po. Yan, nag-aaral pa siya sa Pampanga College. Paano mo na mamanage ang iyong oras sa pag-aaral at siyempre sa pagsabak sa mga competitions katulad ng nabanggit natin kanina, Sir Jordan? Siguro po, lang po, sir, activity management. So, actually, meron po akong sa cellphone ko, meron po akong calendar planner. So, nakaset na po yung mga gagawin ko the whole week, the whole month, para po hindi ko po masabay-sabay yung mga schedules ko po. Kaya kumbaga, pinaplano ko po talaga yung mga ginagawa ko po everyday. Ayan. Sir Jordan, paano ka ba na-open na sumali sa ganitong mga competition? Paano ka nagsimula sa ganitong competition? Actually po, wala po talaga sa isip ko na pumasok sa modeling. Kumbaga, kasi po ang plano ko po ng mga bata po ako is maging isang professional basketball player po talaga. So since elementary, up to high school, ako po is varsity po sa paaralan po namin. So parang doon po talaga yung finokus ko talaga yung sarili ko po sa paglalaro po ng basketball. So yun nga lang po, no? Nagkaroon na injury po yung tuhod ko. So parang lumabo na po sa sa sarili ko yung paglalaro po ng basketball. So parang naghahanap po ako ng mga ibang opportunity na mas pwede po sa akin o mas pasok po sa akin. So sabi nga, everything happens for a reason nga po, sabi na nga nila, di ba? So, actually, nung high school po ako, marami mga nag-offer po sa akin na pumasok sa modeling o pumasok po sa artist. So, yun nga lang, hindi pa po talaga, no? Parang hindi pa po talaga buo yung loob ko. Siguro po may mga takot o duda lang na baka hindi ko kayanin.
no? So, siguro po sa kakapilit lang po ng mga handler na actually po, tuwing nagpo-post po ako, pinipilit po nila na ako na sumali sa ganyan, sa mga modeling. So, sa kakapilit po nila, dun po ako na-push. So, nung nandun na po ako sa stage na yon, so tinignan ko po sarili ko, bakit hindi ko nga naman subukan? Kumbaga sabi nga, 'di ba, hindi naman habang buhay po, bata ako, so hangga't may mga opportunity na dumarating, sabi nga, gina-grab ko na lang po. Yun, tama nga naman. Ano bang height mo, Sir Jordan? At talagang feeling Michael Jordan ka rin. Ano po, 5'11" po. Pero alam mo, siyempre, kung may ibang plano si Lord, no? And talagang merong mga opportunities, why not? And naalala mo pa ba yung mga sinalihan mong recent competitions? And kumusta yung naging ano mo rito sa mga recent competitions mong sinalihan? So, una ko pong sinalihan yung ano po, ano pong tawag kasi dito, yung House of Fashion. Yun po yung una ko sinalihan dito sa Pampanga. So, second runner up po ako doon, 'no. So, netong Saturday lang, kakatapos lang po, yung The Ultimate Soltero 2023. So, buong Pampanga po yun. So, ako po yung grand winner po. Hindi ko rin po in-expect na ako po yung maging grand winner kasi yung mga kapwa ko po mga models talagang napakaano po nila, talagang yun na po talaga yung passion nila. Like nakikita ko po lagi sa social media na every week, every month may mga schedule po sila. So ako po kasi 1 year po ako nabakante sa pagmo-modeling. Kaya hindi ko din po in-expect nung nagsosoltero na, sabi ko bibigay ko po yung best ko. Ako po kasi lagi once na pinapasok ko po yung opportunity, lagi ko po sinasabi, "I will do my best and God will do the rest." No, kumbaga ako po, 'pag po pinasok ko po yung opportunity, give all po ako lagi. Minsan po 'pag may activity po kami sa Soltero, 'no, minsan galing pa po ako ng Manila, bumabiyahe po ako para maka-attend lang po talaga ng activity sa Soltero. Kaya yun po, sabi nga po nila, well deserved ka naman talaga na maging grand winner sa Soltero kasi nakita nga po talaga nila yung effort ko po. Kaya yun po. Ito ba ang naging key kaya ka naman na-introduce sa Mr. International Philippines 2023? Actually po, nung na-introduce po ako na sabihan na isa ka sa magko-compete sa Mr. International Philippines, parang napakalaking ano po, sa una po talagang pressured po ako. Kasi hindi naman po talaga ako sumasabak sa mga international pageant po, tulad nga po ng Mr. Actually po kasi ang Mr. International Philippines, ang pinakamalaking male pageant po dito po sa Pilipinas. Kaya ako po nung sinabihan po ako na lalaban po ako ng MIPH, 'no, talagang pinressure ko po yung sarili ko, grabe kaya ko nga ba? Baka mamaya hindi ko kayanin. So maraming isip na maraming mga doubts na pumasok po sa'kin. Pero unti-unti po tinanggap ko, sabi ko kakayanin ko 'to. Kaya yun po, ginrab ko po yung opportunity na, sumali sa MIPH. And Sir Jordan, ano ngayon ang ginagawa mong preparations para sa competition na ito? Nabanggit mo kanina, nung off-cam pa tayo, nung chicken breast lang ang iyong tanghalian ngayon. Kasama ba yon? Kasama ba ang Opo. diet, exercise, and syempre, how are you preparing for this competition, Sir Jordan? So, sabi nga po nila, 'pag isang model hindi lang kailangan nakabase lang sa itsura. Ang pagiging modelo po kasi kailangan ano po, yung buo nasa sa'yo. Kumbaga mentally, physically. Kaya po ako, ang ginawa ko pong preparation since po ng sinabihan po ako na lalaban po ako ng Mr. International Philippines, everyday po pini-prepare ko po yung sarili ko na sa diet. Actually po ngayon simula po nung, share ko lang po 'no, nung lumaban po ako ng Soltero, nag-loss po ako ng 6 kilos. 'No, talagang diet din po talaga. So, kasi sabi ko 'pag ano po, actually ito na din po yung preparation ko para sa Mr. International Philippines. So, actually nagwo-workout po ako everyday. So, 5 AM pa lang po, 6 AM gising na ako para mag-workout para po hindi ko naisip the whole day, sa buong araw yung pag-wo-workout ko. Minsan po kasi 'no, late na po kami nakakauwi kaya hindi ko na po nai-sched yung pagwo-workout. Kaya ang ginawa ko na lang po, 5 AM na po ako nagigising. So, tapos po, so siyempre hindi lang po naman sa physically. So, kailangan siyempre may kaalaman ka rin sa ginagawa mo. So, ang ginawa ko po, inaaral ko po yung pasikot-sikot ng modeling. So, nagse-search po ako sa internet. So, at tapos po binabalikan ko po yung mga past na nag
sumabak po sa Mr. International Philippines. Inaral ko po yung mga grand winners, kung bakit ba sila naging grand winner at kung paano ba sila nanalo. So inaral ko po kung ano po yung mga ginagawa nila. Then nagse-search po ako, siyempre, kailangan maging isa kang ano, ang nag-inaaral ko po din maging isang good communicator po, no? So siyempre, parang nasa ano rin po eh, parang public speaking na rin, no? Tapos po, siyempre yon, inaaral ko rin po kung paano i-set yung sarili ko sa ganun na situation po. Right. Sir Jordan, huling tanong na lamang po. And syempre, at this moment, medyo malayo-layo pang competition. Syempre, hilingin nyo po sa ating mga viewers, no, sa ating mga manonood, sa ating mga kabayan na suportahan kayo sa patimpalak na ito. Hello po mga kabalen. So nais ko po kayong hingin ang iyong suporta sa July po, ay sa June po sa Mr. International Philippines. No? So hinihingi ko po yung inyong suporta, no? Magkaisa po tayo, magkatulong-tulong. So para mapanalo po natin itong paintupalak po na ito. Patimpalak po na ito. Alright, maraming salamat Sir Jordan. Siyempre, we wish for your success. Pinagdarasal namin na siyempre may ang plano ng Panginoon ang dapat masunod. Pero siyempre, ang paghahanda mo ay makakatulong upang makamit mo ang tagumpay. Good luck and God bless po, Thank you po. Sir Jordan, sa pagsabak po ninyo sa Mr. International Philippines 2023. Manatiling nakatutok sa ating programang topic para sa iba't ibang at patok at trending na topic sa ating rehiyon.
Kayo'y nakatutok pa rin sa ating programang Topic. Nais ko munang batiin ng happy birthday si Sean Buenviaje. Sage, happy birthday sa'yo. Sana'y masaya ang celebration ng iyong birthday kasama si na Ate Barbie at syempre si Attorney Raymond and syempre ang iyong mga kapatid. At sana'y yung regalo na gusto mo ay maibigay nilang dalawa. And kung sakaling may sobra sa inyong handaan, pwede nyo namang padalhan ang iyong Tito Jody. And syempre, wishing you good health at maraming blessings, Sage. And lahat sana ng mga pangarap mo sa buhay ay matupad mo. And syempre, huwag kalimutang makinig lagi sa iyong magulang at magdasal sa Panginoon. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Sean. Buen viaje. Birthday din ng aming kabatchmate ng isa sa ating mga bisita na si Ernest John Antonio. Happy birthday sa iyo, bro. And sana'y masaya ang iyong celebration kasama ang family. And marami ka sanang regalong matanggap sa iyong birthday. Naku, feeling ko maraming mga bisita ang mabubusog sa iyong handaan dahil masarap na magluto ang iyong pamilya. And gayon din, wishing you good health, maraming blessings pa. And hopefully, magkita-kita tayong muli, batch 99 ng Pampanga High School. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Ernest John Antonio. Basahin na po natin ngayon ang inyong mga ipadalang komento sa ating topic, question of the day. Nanoing famous line ng Kekang Ima? Ingpekibat na pong Weni Borromeo. Yan, kaka-cellphone nyo yan. Ayan, tinatanghali kayo ng gising. Anong oras na para kayo ngang hindi papasok ng school? Araw-araw na lang kailangan gisingin. O yan, kasalanan ng cellphone yan, ha? Alisin ng cellphone. Sitof Makaspak na isa sa ating top fans. Nang oras na o, teka pa mumuli, bala mo yung kapigaganakan. Yan, matik yan. Sasabihin pa ng nanay mo, nakamumuli, huwag ka nang umuwi. Marlon Laos, ating kapang perakyan. Diyan na. Ay, kayo naman. Uy, wag nyo namang hintayin yun na ang mami nyo ang humingi ng pera. Dapat, di ba? Straight from the heart, no? Hindi naman niya inoobliga, pero parang, mami, ito yung pambili mo ng, di ba? Mas nakakataba ng puso yun. Si Francesca Santos, manang-manang kayo sa tatay nyo. Gamitin mo mata mo. Huwag puro bibig. Ay, nako, yan? Mga standard, mga basic na linyahan ng mga nanay yan. Ako, ang linyahan ng nanay ko, ayan, no? Kapag medyo nasa mga pagsubok, ang lagi niyang sinasabi, milabas mo rin, kami gagana ka, milabas mo rin. Tsaka lagi niyang sinasabi na, hindi man tayo mayaman, pero marami naman tayong kaibigan. And mahigit 30 aktibidad ang maaring abangan, hindi lamang ng mga Fernandino, kundi maging mula sa mga karatig bayan ng City of San Fernando, Pampanga sa month-long celebration ng Piestang Fernandino. Actually, May 15 na ngayon, nakakalahati na, pero marami pa ring events ang nakalinya para sa kapistahan ni San Fernando. Ngayong araw, makipagkwentuhan tayo kasama, una, si Miss Ching Pangilinan, ang Tourism and Investment Promotions Officer ng syudad. Magandang araw sa iyo, Miss Ching. Hi, good afternoon, Jody. Maya pa oras po karag aganagan ng Manal Becking Topic. Hi, everyone. Hi, Tita Joby. Ching, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, batiin lahat ng gusto mong batiin, kahit alam kong sikat ka na dito sa San Fernando. Yeah, happy Mother's Day to my mom and of course to Tita Ditas, your mommy Jody, no? And hello to Sunis and grade 5 students of St. Francis Academy. And syempre, hello sa mga taga City Tourism and Investment Promotions Office na abalang-abala ngayon.
And syempre, sa mga kabatch namin sa Pampanga High School, batch 99. At syempre, presidente namin to. Itong si Miss Chang Pangilinan. And kasama din po natin si Tita Joby Henson, ng Focal Person on Tourism ng Ciudad San Fernando. Tita Joby, welcome to Topic. Oh, time out, Tita Joby, nakamute ka. Ulit. And kasama din po natin ng Focal Person on Tourism ay walang iba. Tita Joby Henson. Kung meron pong Jody, meron din pong Joby. Joby. Kami po yung JJ Tandem. Opo, si Jody tsaka si Joby. Maya paugto po kay kayungan. Good afternoon. Happy Mother's Day to everyone, especially karing ima, inda, nanay, tsaka mother at mudra tamo po kay. And especially to the mothers of all LGU employees. And of course, king ima ko po kang Pepita. Happy Mother's Day. Ayan. So, feeling ko hindi gaanong busy itong dalawa nating bisita. Pero gusto ko muna silang tanungin sa ating topic question of the day. Unahin ko na si Tita Joby. Tita Joby, ano ba ang usually linyahan ni Mami sa iyo, Tita Joby? Mapen, palagi ko kasi mabibenging, palagi ng putang no ka rin nakatong, ana. O yan, ano Bulit yan, ka mga pa. basic yan. Kapag Ano ka rin nag-aalala na nakatong? si Mami, no, Karin, nasan ka na? Anong Pa rin oras ka nakatong. uuwi? Wow. Kumain Muli. ka na ba? Yan ang mga basic. Muli Ayan. ka pa. O ngayon naman po ang audio po ni Ching. Jody ang mala. Ang Tita Sel, kaya ka, nanula naman. Mami ko lagi nang kukutang, no? Karina ka, nanong oras ka muli. O, di ba? Yan. Kahit na 40 years old na ka, makanta pa rin yung kukutang ng mama, kaya ka muling abe may bale. Same na No, same. but No? yeah, Same On na the same. serious note, Itong dalawa on the nating bisita. Kasi Yeah. alam mo, sobrang sipag kasi ng dalawang to. Minsan yung relo nila sira. Kaya hindi na alam anong oras sa kanilang pagtatrabaho. Pero simulan na natin ng kwentuhan, Ching. Napakaraming mga events natin. Ano ba yung mga naging natapos ng events ng Piestang Fernandino nitong mga nakarang araw? well, simula pa lang April 24, no? We already had our press launch para sa Piestang Fernandino natin. And then on May 1st, we had our Piestang Fernandino cycling caravan. Ang dami-dami nating mga activities almost every day. Meron tayong mga inaabang-abangan na events, no? At kahapon lang, we had our Kalesa Fair dito sa Capital Town, Pampanga. Nagkaroon tayo ng Kalesa Decor Competition and yung on-the-spot heritage painting contest. At sa nakaraang linggo naman, I think last May 7, we were able to have the one of the pre-pageants for the Modianing San Fernando, the talent competition, na ginanap naman sa ating Robinson Star Mills Pampanga, kung saan nakita talaga yung galing in terms of talent at hindi lamang yung ganda ng ating mga candidates for the Modianing San Fernando. Ayan. And Tita Joby, I think Mayor Vilma, no, ay kasama sa pagbubuo, pag-organize ng iba't ibang activities natin and approve kay Mayor V lahat ng mga activities natin, Tita Joby. Actually, Jody, ito yung first ever Piestang Fernandino ni Mayor Vilma Kaluwag. So, inaasahan natin na pabongga at bonggam-bongga po ang mga activities natin ngayon. Yung pinaka-highlight nga would be our Kayabe Fest, which is a combination of a fun run and yung ating music festival featuring our local artists and invited artists. Yan. And alam mo, Tita Joby, ha? Ayan, ina-announce namin yan. Araw-araw yung Kayabe Festival. Thank That is on May 28, kung di ako nagkakamali, itong Kayabe Fest na ito. So, sa ating pong mga kababayan, kahit hindi ho kayo Fernandino, pwede ho kayong makijoin sa Kayabe Fest dito sa City of San Fernando. And Ching, kung kanina naitanong ko sa iyo ang mga natapos na,
ano pa ngayon ang mga aabangan natin hanggang matapos ang buwan ng Mayo sa Piyestang Fernandino? Yeah, just to highlight some of the activities natin that are up and coming aside dun sa nabanggit mo na Kayabe Fest, which is the first ever big music festival ng ating syudad na gaganapin sa May 28, no? And more on that later. Mamayang hapon at 2 p.m., we will be opening the Rosario ng Blue exhibit at SM City, Pampanga, featuring the works of our Fernandino artist, Pedro Yap. At syempre this week, no, talagang naging abala si Tita Joby at yung mga girls natin for their preparation sa ating Motianing San Fernando advocacy presentation and swimwear competition. We're very excited because we've been able to collaborate with a lot of our local designers at kaabang-abang talaga yung mga theme na ginagamit natin for the pageant that are rooted so much in our culture as Fernandinos and Kapampangans, and parang nakikita natin through this advocacy presentation na there's beauty with a purpose and fulfillment for our young Fernandina beauties who are competing to be the Motianing San Fernando. At gagawin yon yung sa Orchid Gardens Resort Complex on May 17, no? At makikita din natin na yung mga magandang photos nila, no, na that were taken just over the weekend, no, as part of the preparations for our swimwear competition. At syempre, this coming weekend, sa May 20th, we'll be having our Flores de Mayo, the Parade of Beauties, at the same time, our Marian Floral Offerings. No? And it will be held from the City Hall and Heroes Hall kasi kasama natin not only our Motianing San Fernando candidates, but our senior citizens sa galas as well. So we have the young ones and the young ones. So napaka-inclusive ng Flores de Mayo natin this year. So we're very excited about this. And matatapos siya sa capital town, Pampanga. So we're hoping to see the best of the best creations of our Kapampangan designers for this year's Flores de Mayo, which we still try to maintain as part of our traditions here in San Fernando. And for the other activities related to the Motianing San Fernando, I'd like to ask Tita Joby to share kung ano yung mga activities pa natin patungkol sa Motianing San Fernando. Yes, alam mo, Ching, actually, I am reserving the next body of our program kay Tita Joby, no? Kasi alam ko, pinaghahandaan talaga ito. I think after the pandemic, ngayon lamang muli, no, magkakaroon ng Motianing San Fernando. I remember noong nakaraang taon, nakausap ko rin si Tita Joby on how they selected yung magiging representative ng City of San Fernando for Motianing Kapampangan. Pero ngayon, mukhang mayroon na tayong gaganaping pageant night for Motianing San Fernando. And yan ang pag-uusapan namin ni Tita Joby sa pagbabalik po ng ating programang Topic. Siyempre, tuloy-tuloy pa rin po ang ating kwentuhan sa ating programang Topic. Happy birthday kay Bapang Nelson Lucas. Bapang Nelson, nasaan ka man? Sana maging masaya ang iyong birthday celebration kasama ng iyong pamilya. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Sana kapag mayaman ka na, huwag mo kaming kalimutan ni Joe Alan Asuncion. Happy birthday, Nelson Lucas. And basahin na po natin ang last batch ng inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ano ang famous line ng inyong nanay?
Ang sabi ni Josie B. Aranyo Layog, nako mo matamad ne, utos da ka, musikaso. Ay nuko ne, maminto kayong agad, isungatin lang utos kaya kayo. O itamupin, minsan balik-balik ne, sali kang betsin. Akaling mana, pasaliya naman patik, sali kang patis, balik-balik kaya tindahan. Ian yen yumol, wala kayong katulong dito, mamanikdo ko ken ne. Nanong buriyo, ing malan to kulip din sarili da. Alam ko ng linyahan na yan. Si Jerome Pineda. Ito. Ano to, mga top 1 siguro. Ingas buk kasing manto na luwaring mata. Kaya may kakit na Gian. Gian Yusi. Gamitan mo ring mata mo. Alba, ingas buk mo. Netong? Okay. Ireen. Sabi ng Re-en. Hindi ko pinupulot ang pera. Ko mamulot pera. Ko tataklang pera. Kung anong nasa lamesa pagtyagan nyo, kung naangat nyo kayong lamesa, yung kanan nyo, ng panintuan nyo, nakuhan mami panjaling pamangan. Pasalamat kayo, nung bata kami, kamuting kahoy lang kinakain namin. Lokohan niya nga na kami. Nanong mo yung kakanan mi. Kamuti kakanan mi. Papunta ka pa walang, pabalik na ako. Papunta ka pa mo, babalik na ako. Manang-mana ka sa tatay mo. Nako, bakit ganun, no? Ba't yung mga nanay laging ganun? Manang-mana ka sa tatay mo, laging sinasabi. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic question of the day. And now, ito na ang inyong pinakahihintay. Ang mga detalye para sa Mucha ning San Fernando. Tita Joby, kamusta po ang preparations natin for the upcoming Mucha ning San Fernando? Siyempre, may stopping ni nahinto ito ng ilang taon. How are we preparing for this, Tita Joby? Di ba English ni? Jody. In preparation tamo talagang maranon. Kasi balo tamong pwede tanang mag-hold mutya this year kasi pining mutya ning Kapampangan at tintana just last year, last December. So, tutukyan tayo mo itang protocol na pwede tanang mag-hold events. So, in mutya ning San Fernando, this is the first time na no karakaring kay katamong participants, meaning delegates. For the first time, atin tamong 19 delegates this year. The most number so far, karingay ganaganang mutyaning San Fernando hold tamo. So very proud tamo na very participative la, mas participative lang yan rin kay katamong barangay. So pasalamat kami karingay ganaganang barangay captain sa pepadalang representative. Matulake po kaya kayo na pepadala ko kung representative this year. So, ito po, marakala po rin kaya katamong abangan na kandidata this year compared before. Tita Joby, di bang kandidata tamo coming from the barangays, ne? Api na rin ni selected or dakal na talagang mekyabe, deni mo rin linob kitang kaya kayong criteria, Tita Joby? Good question, Jody. Actually, when we had our screening, I think kayang 28 attendees during the KAI. Di nga officially talaga pepadalado rin kay katamong barangay. Pero along the way, ating tamong maging concerns. Pipilan Karela, they have to, domi pasarlaking screening tamo, they have concerns like in school, conflict karing schedules da. So 3 of them backed out. And then 2 had the problem with their schedule karas naman king obra, so they also backed out. And a few have personal reasons. So all in all, atin tama sana 27, but it came to 19 namong ngeni. Pero deni talaga, reta talagang may kapag-attend na karetang major competitions tamo. So officially, we have 19. From 27 now we have 19. Po tating mangutang before o 27 la. So those are the reasons at alanong ngeni retang alwang kandidato tam. They have to prioritize other priorities. And totoo naman ito, ne, kasi baka habang nagpa-practice or nasa events ng Mutsaning San Fernando, yung isip puso nila wala doon sa paghahanda ng competition. Shing, my question for you, marami ba tayong mga sponsors sa tumutulong ngayon upang maging successful yung ating Mutsaning San Fernando? Yes, Jody, syempre ang Mutyaning San Fernando is always a community effort along with our
Piestang Fernandino activities, no? Talagang dito na pumapasok yung support ng ating mga kapwa Fernandino businesses and other sponsors, no? So so far, no, we've been very thankful for the support of our venue partners, the likes of the Orchid Garden, Robinson Star Mills Pampanga, Capital Town Mega World, and of course, we'll be having our coronation night din sa Branzi Giao Convention Center, no? Tapos yung ibang mga sponsors natin for the fiesta, like our hotel partners, no? If I can mention them, the likes of My Catel, the Orchid Garden, Green Manor, and Red Manor, no? Thank you so much sa support nyo. And yung iba, mas marami pa, and we're waiting for the complete list that we'll be announcing during our competition for the Motiani San Fernando. And Joe, dagdag ko lang, no, napakahalaga kasi ng character building din at pag-instill ng discipline sa mga candidates natin. And Tita Julie's been doing a great job on that. No? We want this to be a transformative experience kasi for the youth of our city. Na if they will represent our city in the best way that they can, in pageants outside of San Fernando, we have to make sure kasi na hindi tayo mapapahiya sa mga magiging winners dito sa pageant natin. Actually, Ching, talagang hindi ko alam, nababasa mo yata yung nasa isip ko dahil mag-BFF tayo. Yun sana ang itatanong ko kay Tita Joby. Tita Joby, ano ba ang kaibahan ng Mutianing San Fernando sa mga iba pang pageants natin? No? Napakaraming pageants sa Pilipinas, pero I heard it from Ching, no? Ano ang nakikita mong kaibahan or improvements, no? Ng ating pageant kumpara sa iba? One thing that separates or makes us different is yung character building kasi sa Mutianing San Fernando, napakalaking bagay. Tama yan sinabi ni Ms. Ching na we want them to really represent our city in the most, in the best that they can. So, doon pa lang sa training nila during our preparation, character building talaga ang pinaka-center ng aming training. So if they represent our city to other pageants, ma-assure namin na magiging pride talaga sila ng San Fernando, meaning hindi kami magkakaproblema sa kanila. Tita Jobs, as early as now, meron ko na bang napupusuan or meron na ba kayong napag-usapang tema ni Ching sa magiging coronation night natin? Or sinisecret mo pa, Tita Joby, yung magiging tema ng coronation night natin? Actually, ang totoo niyan, nag-usap kami ni Miss Ching. What better way to have as our theme for this year? Siyempre yung ating mga parol. And I can say that I'm proud to say na ang mga swimsuit natin this year, if I may say so, reveal na ang Yes. ang designer namin for the swimsuit is none other than the world famous Mac Tumang, providing us the swimmer this year. So we would like to thank, syempre on behalf of the City Tourism and the LGU, thank you very much kay Mac Tumang for honoring diba, our invitation and for sponsoring our swimsuit this year. So mabibigla ka, Jody, ang ganda ng mga swimsuit nila. World class. Nung nabanggit mo pa lang yung Mac Tumang, parang nangilabot na ako kasi alam ko si Mac Tumang yung gumawa ng gown ni Catriona Gray a few years back, no? Kung di ako nagkakamali. And talagang world-renowned. Swimwear pa lang ho yan, ha? So, paano pa yung mga gowns na gagamitin nila? And now, Ching, I think meron kayong kasunduan with CLTV for our coronation night. Of course, Jody, we're very excited that we'll be able to reach a bigger audience, no? Kagaya ng nabanggit ni Tita Joby, this is the biggest Mutianing San Fernando ever, and especially that's made true by our partnership with CLTV 36 for the official live coverage ng ating Mutianing San Fernando 2023 Coronation Night that will be happening at the Branzi Giao Convention Center on
May 27, that's Saturday, no? At 5 p.m. Pero mapapanood po ng buong Central Luzon at buong Pilipinas through CLTV 36. Kanya maraming salamat din sa CLTV 36, especially to our GM, Tita Sonia Soto, to Kuya Billy, Jody, and the rest of our CLTV 36 family for making this happen. Thank you so much for your support to the City Government of San Fernando and to Mayor Vilma Caluwag. At excited kami kasi you're one with us in making sure na malaki at maganda ang pageant natin lalo ngayong taong ito. Siyempre, dahil dito sa San Fernando, no, kayabe ka. No? Lahat kayo, pwede kayong sumama, kayabe kayong malbe. Kayong Coronation Night ng Mutyaning San Fernando. Nung feeling nyo, medyo kayo ipagyo, kayong pong Brensigiao Convention Center, malbe kayo po kayong CLTV. Tita Joby, huling katanungan na lamang ito, ano ang maasahan, ano ang ma-expect ng ating mga kababayan, hindi lang ng mga Kapampangan, sa gaganaping Coronation Night ng Mutya ng San Fernando? Meron nga kasabihan, papunta pa lang tayo sa exciting part. Siyempre, assure me po kayo that this year will be a bigger Mutyaning San Fernando. First time po na, not really first time, pero meron po ka rin venue pag maragol tamo in Brensigiao. So it will accommodate Marakalatao, Balhamong Menalben, na kayo rin po Mutyaning Kapampangan. So expect good production numbers, good choreography, very world-class hanapin. So we will try our best to really make everybody enjoy the pageant at the same time po. Siyempre po, supportan nyo po rin kayong kandidato. Ala ko man pong kandidata. We assure you that you will enjoy this coming coronation of Mutyaning San Fernando. Siyempre po, at sula rin kay katamong inimbitang judges. We look forward also in seeing, of course, po kay katamong in-invite pipila na bisita po, hanapin Ma'am Sonia. Ring bisitang in-invite mo po na maka-add po king something na ning kay katamong production. So ito po, sana po at sukongan po during our coronation. And of course, nung kayo makapagtagon ka rin, Yes. pwede kayong malbek ang CLTV 36. Pero Ching, palagay ako naman, yung ipakyapos kayong Miss Universe Philippines in Coronation Night, tamo and pangalita mo rugo, keng siyempre, keng Gino, kang San Fernando, kang Mama Mary, king success na ning Mutyaning San Fernando 2023. Ching, pasibayo kumberan mo rin kaya katamong Talapanalbe, na supportan ding Piestang Fernandino, lalo na ing Mutyaning San Fernando 2023 Coronation Night. Yeah, thank you so much, Jody. Again po, ang katanda kayo na makiabe kaya katamo Kenny King Ciudad ng San Fernando at sumuporta po ka rin agad-agad ng aktibidades patungkol kay Piestang Fernandino 2023 at pananayan tayo po at Alben ng Mutyaning San Fernando 2023, Flores de Mayo, ken pong Capital Town Pampanga on May 20th, kay bat po ang kakatamong Coronation Night for the Mutyaning San Fernando. Panalben tayo CLTV 36 o kaya Kim Brensigiao Convention Center kay May 27 at 5 p.m. At syempre po, save the date also for the first ever Kayabe Fest, no, an international music festival featuring po some international artists, national artists, and syempre din Kapampangan artist tamo na Akayabe tamo kay mumunan diling Akayabe Fest po na bibiyana po Mayor Vilma Caluwag ka rin kaya katamong Kabalen. At pananayan tala po no Nino Retang i-reveal me na mga performers kay Kayabe Fest this coming May 28th kay Capital Town Pampanga. At dakala salamat po ka rin egan-agan ng susuporta kay katamo, especially for Mutyaning San Fernando and Piestang Fernandino, including Kayabe Fest edan na kayo po tunggal-tunggal and dakala salamat din po ka rin si Barangay na may padalang kandidata at sinaw para maging matagumpaya ang kakatamang Mutyaning San Fernando nganing banwa. And syempre, thank you so much to our very own Tita Jovi Henson, the iconic Kapampangan choreographer, Tita Jovi, and of course, I'd also like to thank Tony Legaspi of Eventologist for really helping us out in organizing the pageant for this year. Okay, kaya pong Piestang Fernandino, Taganaw ka rin koman po, Kayabe kayo.
Nung bisa kayo makapangingal daw ng piyesta, malyari po yan. Pwedeng uling kayabe kayo. Kayari na po ng Coronation Night May 27. Painawa kayong bagya. Matudtod kayong bagya. Nino man sumamot ka rin. Good luck, God bless kayo. Kanino man ita. May 28 kinabukasan. Kubalo no nano yung oras mayaring Coronation Night. Pero matudtod kayong bagya. May 28 naman po kanita. Kayabe Fest naman po. So, mitutuglong lareta dapat kayo mamawala. Dengke katamong kabalen at sukarin miyayaliwang lugar, malyari kong muli. Keti San Fernando at makiyagom kayo. King Mutsaning San Fernando Coronation Night, King May 27. Ang po pa King Kayabe Fest, King May 28. Kayabe la po rin King, Pies ng Fernandino Activities, King pamanimuna na pong Mayor Vilma Kaluwag. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. Tumutok lang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo at sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia. Kalaguran na kayo, CLTV 36, atin to.